Damay aksyon on the spot. Maraming salamat po Sir Rafi sa tulong na ginawa mo sa akin. Ito na po Sir yung 10,000 Nasa gitna ng meeting ang mga staff sa isang bangko sa China nang biglang mahulog mula sa kisame ang isang malaking sawa. Takbuhan ng mga empleyado. Habang mabilis na gumagapang sa sahig ang ahas. Nahuli kaya ito? Ang mga aksyong balita, umpisa na! Mga turista, pinayagan ng makapasok sa Boracay sa unang araw ng dry run ng pagbubukas ng isla. Dagat, garantisado raw na malinis na. We declare now that Boracay Island is no longer a cesspool. Ikalawang bugso ng excise tax sa langis, sinuspindi na. Mga Chinese, ipinagtanggol ni Pangulong Duterte sa akusasyong sa kanila nanggagaling ang mga drogang pumapasok sa bansa. What's more important really is not to drag around innocent people into a criminal case. Harry Roque, nagbitiw na bilang spokesman, pero hindi pagkasenador ang kanyang tatakbuhan, kundi bilang party list congressman. Mocha Uson, kakandidato ring kinatawan ng party list na nadawit sa pork barrel scam. Special Assistant to the President Bongo, tatakbo na rin sa halalan. COMELEC spokesman James Jimenez nagbitiw sa Source Code Review Committee matapos aksidenteng lumabas ang sexy photo ng isang artista sa kanilang presentation. Mga insidente ng tangkang pagbubukas sa mga kotseng naiipit sa traffic, sa pool sa iba't ibang video. Pero mga ganitong kaso bumaba na ayon sa PNP. At higit 1 bilyong pisong jackpot sa Ultra Lotto na panalunan na ng 2 maswerteng mananaya. Nakaporma yung military. When do we know that it's not getting out of hand? You elect with me as president, you must have trust with me. Nagkasagupa ang mga pulis at ang 2 sospek. Walang habas na umatras. Ito ang iniwan niyang pinsala. Nakakaloka! The COMELEC has ruled, and we would like to abide by the rules of the COMELEC, that there will be no notes allowed. Live mula sa himpilan ng News 5, magbabalita ang hepe, Lucy Cruz Valdez. Simula na ang aksyon. Magandang gabi. Cesspool no more. Yan ang deklarasyon ng DNR sa unang araw ng dry run ng pagbubukas ng Boracay. At bagamat malinis na raw ang isla, ilang establishmento naman ang nakita ng paglabag. Para po sa detalye, umaksyon live si Shaila Francisco. Shaila, ano-anong violations ang nakita dyan? Lucci, Ed, ilan nga sa mga nakitang paglabag ay yung pamemeke ng Environmental Compliance Certificate para makapag-operate at yung mga tumatanggap ng booking kahit hindi pa naman accredited. Pero maliban dyan, naging maayos naman ang dry run. Masayang sinalubong ng mga residente at mga empleyado ng Boracay ang unang batch ng mga turista na pawang mga aklanon sa dry run ng pagbubukas ng isla. Boracay! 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 Kasabay nito, idineklara na rin Environment Secretary Roy Simatu na pwede nang mag-swimming sa dagat. We declare now that Boracay Island is no longer a cesspool. Allow me to officially declare that the water of Boracay Island is fit for swimming. Nagkaroon pa ng countdown sa mga gustong lumangoy. 3, 2, 1! Sulit naman daw ang ilang buwang pagsasara ng isla. Malamig po, masarap maligo. Kumpara dati, iba talaga yung tubig dati dahil parang may amoy po, yung may kate-kate. Lahat ng excitement po namin talagang buhos na buhos kasi matagal po namin inantay. Proud din po kami sa Boracay po, kaya po sobrang saya po kami, kaya super alive po kami ngayon. Binisita rin ng mga miyembro ng Boracay Interagency Task Force ang mga bagong aasahan sa isla. Kabilang ang tinatawag na dramatic road papunta sa Bulabog Beach. Maraming drama ang nangyari dito. Dramatic because many has to sacrifice
including the closure of their establishments and even the demolition of entire structures. We did it, went through some sort of pain for this road to be realized. But having seen its beauty now, I hope we all share the same feeling, relief of pure and unadulterated joy. Magkakaroon din ng e-vehicles gaya ng hop-on hop-off bus na pwedeng sakyan ng libre hanggang Disyembre para makaikot sa isla. Inilunsad na rin ang disenyo ng isla na i-rehabilitate. Tatagal ang dry run hanggang October 25 para maobserbahan kung epektibo na ang mga guidelines na nilatag sa pagpapanatili ng kalinisan ng isla. Pero ngayon pa lang may ilan ang nakitang paglabag. Nag-fake ECC. Siyempre nahuli naman namin at we are allowing the DNR na mag-file ng case sa nag-fake ng ECC. Because that's fraud. May mga establishmento na rin tumatanggap ng booking kahit wala pa silang accreditation mula sa Boracay Interagency Task Force. Nabigyan na raw ng warning ang mga ito at posibleng maharap sa kaso. Patuloy naman ang rehabilitasyon sa isla kabilang ang pag-aayos ng traffic na isa rin sa naging problema ngayong araw. Luchi, Ed, simula bukas ay papayagan na rin yung mga lokal na turista na mamalagi dito hanggang October 25 dahil pagdating ng October 26 parehong local at foreign tourists na ang papayagan. Ngayon inaabisuhan ng mga turista na mag-book lang sa 68 accredited hotels dahil hindi sila papayagang makapasok kung wala silang prior bookings. Para sa listahan ng mga accredited hotels ay maaring tignan ang Facebook page ng Department of Tourism. Luchi, Ed. Maraming salamat, Sheila Francisco. Masaya naman si Pangulong Duterte sa resulta ng pagsasara ng Boracay, pero hindi raw siya pupunta sa isla sa formal na pagbubukas ito sa October 26. Hindi raw kasi niya hilig na dumalo sa magagarbong okasyon, pero pupunta rin daw siya sa Boracay oras na isagawa ang formal na pamamahagi ng lupa sa mga katutubo roon. I will go to Boracay, but I will go to distribute the lands given to the artists. Di ako masyado, I'm not into sumptuous celebration. But I will go to Boracay to personally distribute the land reform program certificates to the lungmads there. Maganda na kasi daw ang Boracay, and I saw the footages sa TV. Sinuspindi na ng gobyerno ang pagpapataw ng panibagong round ng excise tax sa produktong petrolyo. Yan ay kahit hindi pa umaabot ang presyo ng krudo sa level na itinakda sa ilalim ng train law. Maaksyon si Bim Santos. Halos hindi na raw makakain ng 3 beses sa isang araw ang pamilya ng taxi driver na si Mang Wilfredo. Maliit na lang daw kasi ang kinikita niya ngayon dahil sa sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng gasolina. Kaya nakahinga raw siya ng maluwag nang inanunsyo ng gobyerno ang planong pagsuspinde sa pangalawang bagsak ng fuel excise tax sa ilalim ng train law. Siyempre, tuwan-tuwa. Dahil hindi na matutuloy dahil nung una pa lang nahirapan na kami mga driver. Kaya pagka pinatupad pa nila yun, wala na. Hindi na kami kakain. Sa ilalim ng train law, mandadagdagan ang excise tax sa gasolina at diesel ng 2 piso kada litro sa susunod na taon, habang piso naman ang dagdag sa kerosene. Pero nakasaad din sa batas na maaaring suspendehin ang bagong fuel excise tax kung papalo ang Dubai crude ng $80 per barrel o higit pa sa loob ng 3 buwan. Bagamat hindi pa naabot ang level na ito, 9 na magkakasunod na oil price hike ang nangyari, kaya nagdesisyon ang gobyerno na suspendehin ang excise tax. Ang rekomendasyon ng economic team alongside the recommendation of the administration senators is for the president to make an early announcement of the suspension. Given what we know from last week's prices, no? Magpapatupad rin ang oil companies ng bawas presyo ngayong linggo. Pero ayon sa Department of Finance, posibleng manatiling mataas ang world oil prices hanggang Disyembre. We are fairly confident na given all the data, tsaka yung mga presyo ngayon, at tsaka yung alam natin pagdating sa consumption patterns sa global market para sa crudo, alam natin na maraming upward pressure pagdating sa presyo ng langis. Pinag-aaralan na ng Department of Energy ang proseso ng pagsuspende sa pagpataw ng panibagong fuel excise tax. We are discussing with the DOF
kung paano magagawa yun kasi may mga protocols pang dapat sundin. Aside from that, we're also discussing kung ano yung mga flexibility na binibigay sa executive department so that we can suspend it or kung ano yung mga pwedeng gawin ng executive without amending the law. Umaaksyon, Bim Santos, News 5. Plano namang ipatupad sa katapusan ng Oktubre ang suggested retail price sa bigas. Ayon kay Agriculture Secretary Manny Piñol, magpupulong mga stakeholders ngayong linggo para pag-usapan ang SRP. Kapag naitakda na ito, magkakaroon na lamang ng 4 na varieties ng bigas sa merkado. Paraan daw ito para matiyak na walang mananamantala sa presyo ng bigas. Kasabay po nito, itinanggi ni Piñol na inutos ng Pangulo ang unimpeded o walang hadlang na pag-aangkat ng bigas sa bansa. I do not want to discredit the statement of Secretary Roque because I think it was Secretary Roque who used the words unimpeded importation. But to be truthful and factual, I think we could refer to the minutes of the cabinet meeting. Those words were never uttered by the President. But he directed us to make sure that there would be sufficient rice supply. Nagkalat sa social media ang video ng bukas kotse modus sa iba't ibang lugar sa Metro Manila. Pero ayon sa PNP, nabawasan naman na ang ganitong mga kaso. Maaksyon si Gerard de la Peña. Kita sa dashcam ang isang lalaking may dinudukwang sa loob ng pickup truck na naiipit sa trapiko sa bahagi ng Sukat, Parañaque. Pilit din niyang binubuksan ang mga pintuan nito, pero nang hindi magtagumpay ay umalis na lang. Sa isa pang kuha ng netizen, nangaharang naman ng mga sasakyan ang isang nakahubad na lalaki sa kahabaan ng Katipunan. Sinubukan niyang pigilan ng isang motorista na nagpatuloy lamang sa pagmamaneho. Naglipa na sa social media ang mga ganitong video ng modus sa Metro Manila na madalas ay kinasasangkutan ng mga palaboy na nagnanakaw sa mga sasakyan. Pero sa datos ng NCR Police Office, bumaba na ang kaso ng theft at robbery kung saan pasok ang bukas kotse modus. Mula Enero hanggang Setyembre, 30% ang nabawas mula sa naitala sa kaparehong mga buwan noong nakaraang taon. Kasi ngayon, mas nakikita, nabibidyohan. Pero talagang in essence, buwaba ang crime stat natin. May mga nakakalat na raw na police personnel na tutugon sa mga ganitong krimen. Tumutulong na rin ang Highway Patrol Group sa pagpapatrolya ng mga lansangan. Lahat na nakikita namin sa kalsada, sinisita namin para hindi kasi sila pwedeng palaboy-laboy sa kalsada. So kailangan walang pedestrian o tao sa main highway. Bawal talaga yon dahil baka ma-aksidente pa yon or maka-aksidente. Paalala naman sa mga motorista, ugaliing ilak ang pintuan ng sasakyan. Gumawa rin ng ingay gaya ng pagbusina kung may nambibiktimang kawatan para makuha ang pansin ng mga otoridad. Security is an individual responsibility kasi hindi pwede bantayan lahat na ng tao ng PNP. Umaaksyon, Gerard de la Peña, News 5. Sa Pila, Laguna, patay ang 5 taong gulang na babae matapos mahulog sa balon at malunod. Nakalutang na ang katawan ng bata nang makita ng kanyang kapatid. Galing daw siya sa bahay ng kanilang lola at pauwi na sa kanila. Ayon sa mga otoridad, posibleng nadulas ang biktima habang dumadaan sa gilid ng balon. Pangatlo na raw siyang nalunod sa nasabing balon. Siyempre, para hindi na maulit yung ganung pangyayari, ay pababakuran natin sa may-ari ng balon na ito. Susunod, sakbonggo sinamahan ng Pangulo sa paghahain ng Certificate of Candidacy, patakaran ng COMELEC na labag umano. Marojas nagpahaging natatakbo rin sa darating na halalan. Mokauson dumipensa sa pagtakbong kinatawa ng party list na nadawit sa pork barrel scam. At higit 1 bilyong pisong jackpot sa Ultraloto nasungkit na ng 2 swerteng mananaya. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng aksyon. Ang bayad na ibinigay po sa amin ng agency po. Sir Rafi, maraming salamat po. Nakuha ko na po yung titulo ng kondo ko. Sir Rafi, maraming salamat po sa tulong nyo at mabilis nyong aksyon. Nakuha ko na po yung baby ko. Dahil kakampi mo si Idol Rafi, itibre mo kay Tulfo. Kung hindi pa
pa ako showbiz, reporter ako for Hard News. I would actually go sa mga hotspot areas kasama yung military. Ngayon, entertainment anchor na ako na nag-field work pa rin. At akala ng lahat, it's an easy beat. But it's actually very challenging. Just like with Hard News, sinisiguro kong hindi panis yung mga report ko. I go to events 3 to 4 times a day, as in lagare. I talk to the subjects themselves. When Justin Bieber came to Tacloban after Typhoon Yolanda, there were still a lot of dead people on the streets. Wala akong tulog noon, pero I had to work with this team and help them reach out. Kaakiiba ng TV5 sa muling pagbisita ni Justin Bieber dito sa Tacloban. Kasi kung journalist ka, hindi ka dapat limitado. You can share any story from crime, politics, or entertainment, and do it credibly. I'm very happy to be the medium through which people access information. Duty ko yan sa mga Pilipino. They deserve the truth. Nung nabalitaan ko, hindi ako nagdalawang isip pumunta. Kahit tinatakasan ng iba, papasukin namin. Sir, galing ba ng Marawi yung mga tao na yun? Uy, sir, kamusta? Pinapalipat kami sa may pakpak. Salamat ah. At ongoing yung clearing operation na ginagawa. Minsan di ko mapaniwala ang kinaya ko yun. Nakuna mo lahat, kuya? Pero nung andun ako, iniisip ko lang, duty ko to. Kaya ko to. It's a new day, make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, if you're scared to fall, in the end it's worth it all. Now it's time to set it off. This is your entrance song. Let's get it on. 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 Sa TV, exciting ang trabaho ko. Nakaporma yung military at ongoing yung clearing operation na ginagawa. Pero sa likod ng camera, natatakot din ako. Okay ka lang. Siyempre, may kaba. Awa, lalo na sa mga bata. At hindi maiiwasang mag-alala sa pamilya ko. Pero nangingibabaw tungkulin ko. Sa news, sa pamilya, sa bayan, duty ko yan. Duty ng journalist nang iulat lahat ng dapat malaman ng tao. Dapat maipakita lahat ng anggulo na walang pinapanigan. Mahalaga ring umamin pag mali. Please, respectfully. Noong 2016 presidential debate, pinayagan ko si VP Binay na magdala ng notes. Akala ko naman... Nagbitiw na si presidential spokesman Harry Roque para sumabak sa halalan. Pero hindi Senado ang kanyang target, lalo't hindi pa raw lumalabas ang kanyang pangalan sa surveys. Si Special Assistant to the President Bongo naman, bagamat aminadong mahina sa surveys, ay itinuloy ang pagtakbo sa Senado. Umaaksyon si Royces Nagin. Sakay ng motorsiklo at naka-leather jacket, dumating sa San Miguel Church si Special Assistant to the President Bongo. Gusto raw niyang humingi muna ng basbas at gabay sa Panginoon sa kanyang desisyon na sumabak sa eleksyon. Mangiyak-ngiyak pa si Gon ang lumabas ng simbahan. This is my first time po na sasabak sa eleksyon. Kinakabahan po ako. Nalulungkot rin po ako sa panibagong
desisyon sa buhay ko po. Nalulungkot daw si Go dahil mapapalayo na siya kay Pangulong Duterte na pinagsilbihan niya sa loob ng higit 2 dekada. Pero patuloy raw niyang susuportahan ang Pangulo. Aminado naman si Go na hindi madali ang haharaping laban lalo at nahuhuli pa siya sa mga survey. I'm praying po at sana po ay makakapasok po ako. Sino ba namang hindi kandidato na ayaw manalo at akin lang naman ay gusto ko pong makapagsilbi, patuloy na makapagsilbi at ituloy yung pagbabagong inumpisahan ng ating Pangulong Duterte. Mula simbahan, pupuntahan muna raw ni Go ang Pangulo para magpaalam bago maghain ng Certificate of Candidacy. Formal na ring nagpaalam kanina bilang tagapagsalita ng Pangulo si Secretary Harry Roque, pero hindi na siya tatakbong senador kundi bilang kinatawan ng Luntian Pilipinas Party List. Alinsunod daw ito sa payo ni Pangulong Duterte na mag-usap daw sila kagabi. I took his advice that the best option right now is to go back to Congress, which really was one of my options. Maskip talaga ang Senado. We have 7 re-electionists and 5 backing senators, no, in addition to the new faces, no. And finance, as I said, has always been a hindrance. Aminado si Roque na matagal na niyang planong makarating sa Senado, pero kailangan daw niyang tanggapin ang realidad lalo at di pa lumalabas ang kanyang pangalan sa mga senatorial survey. I knew that it would be a very difficult climb to the Senate if I were to persist. My problem too was we had 3 consecutive surveys and only the awareness was increasing, not the conversion. So it was really a hard reality to accept. Kasabay nito, pinanindigan ni Roque ang kanyang sinabi sa isang panayam na hindi appropriate o hindi nararapat ang paghalik ng Pangulo sa isang Pilipinas sa Korea. I answered correctly, and honestly, that I thought the kissing scene was a bit too much. Something that was observed also by Mayor Sara. No? I don't think that incident would be repeated at all. Wala naman daw siyang sama ng loob sa Pangulo at hindi rin niya pinagsisisihan ang pagsisilbi sa administrasyon. So as I said, it was my intention to serve the people by serving the President. And yes, it was a pleasure also to defend the President against his detractors because it is my firm conviction that anyone who has been given a democratic mandate must not only be respected, but must be supported. And I have absolutely no regrets as far as that's concerned. Uma-Aksyon, Royces Nagit, News 5. Personal na sinamahan ni Pangulong Duterte si Bongo sa COMELEC para mag-ain ng kandidatura sa pagka-senador. Pero ilang patakaran ng COMELEC ang nalabag umano. Para sa update, Uma-Aksyon live si Maricel Halili. Ano ba ang mga nakitang paglabag sa paghahain ng COC ni Sap Bongo? Lucy, base nga sa obserbasyon ng ilan, mukhang nabigyan ng special treatment ang paghahain ng Certificate of Candidacy ni Special Assistant to the President Bongo. Base kasi sa panuntunan ng Commission on Elections, hanggang 4 lamang na individual ang pwedeng isama ng isang personalidad na maghahain ng kandidatura sa pagkasenador dito sa loob ng tanggapan ng COMELEC. Pero kay Secretary Go, sobra rito. Bukod sa Pangulong Rodrigo Duterte, kanina nga ay kasama rin ni Secretary Go sa kanyang paghahain ng COC sina Communications Secretary Martin Andanar, Executive Secretary Salvador Medialdea, dating Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano. Nakita rin natin si dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre at si dating PCOO Asek Mocha Uson. Ito ay bukod pa doon sa ibang mga taga-suporta ni Sap Bongo. Pinabakante rin ang lahat ng upuan sa harap ng media area. Nang tanungin naman si Go tungkol dito, sinabi niya na ang COMELEC ang dapat sumagot nito. Giniit din niya na nagdesisyon siyang tumakbo para mas makatulong pa sa taong bayan. Wala pong resources na ginamit sa pag-file ng COC. Unang-una po, pumunta ang ating Pangulo rito at nagbigay lang po ng suporta. And I'm sure po, anong resources na sinasabi niyo po na ginamit? Pagpapunta lang rito, meron na bang resources na ginagamit kaagad?
Samantala, bukod kay Go, ilang mga kilalang politiko rin na naghain ng kanilang Certificate of Candidacy kanina at syempre hindi rin nawala ang mga makukulay na personalidad. Unang naghain ng kandidatura sa pagkasenador ngayong araw ang re-electionist na si Senador Cynthia Villar sa ilalim ng Nationalista Party. Tingin niya, hindi magiging dagok sa kanyang kandidatura ang pagpabor sa train law kahit pa lumulobo ngayon ang presyo ng bilihin. Hindi naman, kasi alam naman nila na nung bumoto kami sa train law, hindi naman natin na-predict na tataas ang presyo ng gasolina and masyado magte-take advantage yung mga traders para gamitin nila, para itaas nila ang presyo, especially rice. Kaya the government naman is now correcting whatever happened. And they will suspend the excise tax on fuel next year. Independent senatorial candidate naman si Senador Grace Poe, nakabilang din sa mga bumoto pabor sa tax reform law. The reason why we supported that was the President himself said, the government needs funds to be able to roll out its programs. On the other hand, we agreed to support it also because there are supposed to be social mitigating measures built in. Ibig sabihin, dadagdagan ng suporta sa mga pinakamahihirap nating mga kababayan. Tatakbo naman sa Senado sa ilalim ng Liberal Party si Magdalo Party List Representative Gary Alejano. Kasama niyang dumating ang kaibigang si Senador Antonio Trillanes. Sir, do you foresee na yung nangyari kay Senator Trillanes ay posibleng mangyari rin sa inyo? I just hope na hindi magkakamali ulit ang ating gobyerno na ginawa nila katulad kay Senator Trillanes dahil alam nyo, ini-expose lang nila ang sarili nila. That is clearly a political persecution. Gusto namang bumalik sa Senado ng artistang si Lito Lapid at sa Senador JV Ejercito na kapwa kakandidato sa ilalim ng Nationalist People's Coalition. Ayaw na raw gawing issue ni Ejercito ang pagkala sa puwersa ng masang Pilipino na partido ng amang si Mayor Joseph Estrada. Of course, saktan, but again, that's one of the reasons, one of the considerations why I chose to put at least Estrada in my COC. Hindi rin nawala ang makukulay na personalidad gaya ni Charlie Taliedo. Only Jesus Christ can solve all the problems in the entire universe. At si Manuel Santos na may plano ng panukala. Bawat ilaw sa poste ng Meralco, sasabihin ko rin, palalagyan ko ng ano yun. Bawat ilaw kulay puti. Yung iba kasi kulay dilaw, pangit di sa ano eh. Pag sa gabi, medyo madilim pag kulay dilaw. Kailan kulay puti na ganyan, no? Bawat poste. Tapos, may ano yun, yung kada poste may safety switch. Luchi, Ed, aminado naman ng Commission on Elections na nagkaroon talaga sila ng adjustment sa paghahain ng COC sa pagkasenador ni Special Assistant to the President Bongo kanina. Pero hindi raw ito dahil sa political partisanship o dahil may kinakampihan sila na anumang political party, kundi dahil sa realidad at yung mga personalities involved. Malinaw naman daw kasi na kaya nandito ang Pangulong Duterte ay para samahan at suportahan sa Secretary Go. At kapag kasama ang isang Pangulo ng bansa, otomatiko raw na marami itong kasama sa kahit saan man itong magpunta, kabilang na nga dyan yung mga miyembro ng Presidential Security Group para tiyakin ang kaligtasan ng isang Pangulo ng Pilipinas. Gayunman, sinabi ni COMELEC spokesperson James Jimenez na magsasagawa pa rin sila ng investigasyon para malaman ang kabuuan ng pangyayari. Sa ngayon, Luchi, Ed, ay umaabot na sa 63 ang kabuuang bilang ng mga personalidad na naghain na ng kanilang kandidatura sa pagkasenador. Luchi, Ed. Dami na pala. Maraming salamat, Maricel Halili. Nanguna si Senadora Grace Poe sa isa pang Commission Senatorial Survey ng Social Weather Stations. 52% ang nagsabing iboboto nilang senador si Poe sa darating na halalan. Pumangalawa sa listahan si Senadora Cynthia Villar. Kabilang din sa top 5 sina Taguig City Representative Cayetano, Senadora Nancy Binay at dating Senador Lito Lapid. Pasok din sa top 12 sina Senador Coco Pimentel, Jinggoy Estrada, Sani Angara, Mayor Sara Duterte, Governor Amy Marcos at Senador Bam Aquino. Pati na rin si dating Interior Secretary Maroas na nagpahaging natatakbo na rin bagamat hindi niya tinukoy ang posisyon. I won't quit on our country. Kung sa tingin nyo makakatulong pa ako, handa ako. Ino-offer ko muli ang sarili ko sa inyo. At
Paglilinaw ng SWS, ang survey nito ay kinomisyon ng isang ALDE Pagulayan. Iba ito sa lumabas na survey na kinomisyon ni Political Affairs Advisor Francis Tolentino kung saan nanguna naman si Senadora Villar. Magkaibang resulta ng surveys dahil magkaiba rin ang mga pangalang pinagpilian ng respondents. Sa ibang balita, tatakbo bilang kinatawan ng party list si Mocha Uson. Pero ayon sa COMELEC, posibleng magkaroon ng problema sa kanyang nominasyon. Maaksyon si Romel Lopez. Agaw pansin ang magtandim na ito sa labas ng tanggapan ng COMELEC kanina. Bitbit nila ang banner para kay dating PCO Assistant Secretary Mocha Uson na nagdesisyon ng tumakbo sa 2019 elections bilang kinatawan ng AA Kasosyo Party List. Ang aming adhikain po dito ay entrepreneurship. Yung tutulungan po natin ang ating mga kababayan na magkaroon sila ng kanilang negosyo mapadali. Ako po bilang OFW ay pumunta na po ako sa ibang bansa, nakapag-ipon. Pero pagbalik ko po dito, napakahirap pong magpundar muli dahil wala naman po tayong batas na nagpapadali sa mga OFW natin. Isang bagay din daw ang nagudyok sa kanya na tumakbo sa party list imbes na sa Senado. Meron po diyang mga tinatawag nga ni Mayor Inday Sara na terrorist sympathizers na nagtatago sa anyo ng party list. Yang mga komunista dyan. Para sa akin, dapat yung mga naandyan party list ay hindi ginagamit ang pondo ng gobyerno para ipabagsak ang gobyerno. Pero maging ang party list group na nagnomina kay Uson hindi nakaligtas sa kontrobersya. Yung kasosyo party list po is na-link yan sa PDAP scam. It's under former Secretary Panandaman and nasampahan siya ng kaso for pocketing funds ng pork barrel. Hindi po yun ang AA Kasosyo. Si Secretary, dating Secretary Panandaman ay naging kinatawan din ng AA Kasosyo. Okay, noong 2010. The same party list, tainted yung party list ng pocketing ng pork. Oo, sure. Lahat naman tainted. Oo. Iba nga dyan, mga komunista, di ba? Mga terrorist sympathizers. Kaya nga ako nandito para po bulabugin yung Kongreso. Dati nang naugnay ang kasosyo party list sa PDAP scam issue noong 2011. Sinasabing naglaan ng 15 million pesos PDAP ang dating kinatawan nito na sina Sir Pangandaman sa isang NGO na may kaugnayan umano kay Janet Napoles. Pero sagot ng partido, wala ho yatang ganong akusasyon sa party list po namin. Kami ho ay hindi ho aware kami sa sinasabi po ng inyong grupo. Sa panayam naman sa agenda ng One News, sinabi ni COMELEC spokesman James Jimenez na posibleng magkaproblema si Uson bilang party list nominee. She will have to have been able to file an application for accreditation as a party list organization a long time ago. That was, I think, May earlier this year. Yeah. So if she hadn't filed it then she won't be able to do it now. Hindi pa malinaw kung nakapaghain na ng accreditation si Uson, pero matagal na raw siyang bahagi ng partido. December last year nila ako ginawang honorary member. At mula noon po ay ako na rin po ay naging aktibo po sa kanilang advokasya. Negosyo, pangkabuhayan. Umaaksyon, Romel Lopez, News 5. Nanawagan si Pangulong Duterte na huwag basta-basta ibintang sa China ang problema ng Pilipinas sa illegal na droga. Yan at iba pang issue sa pag-aksyon ni Del De Vera. Panauhing pandangal si Pangulong Duterte sa paglulunsad ng bagong libro ni dating Pangulong Fidel Ramos kahapon. Dito sinabi ng Pangulo na hindi siya takot mamatay. So you're getting old, me, they say that I'm dying, of course I will die someday. Walang problema yan. Death should not worry anybody. It's inevitable and it can happen any day. So what is there to talk about? Muli rin niyang ikinuwento ang pagtatangka niyang magbitiw sa harap ng liderato ng Armed Forces of the Philippines. Aminado raw siyang hindi niya kayang sugpuin ang katiwalian. You know, at one time I was so exasperated in a command conference that I asked that if every major commanders of the armed forces, Navy, Army, sabi ko, tumindig lang kayong apat ngayon. You stand up to signify your willingness that I will step down, and I will step down.
Dumipensa naman ang Pangulo para sa China at sinabing maling ibintang agad sa kanila ang problema ng Pilipinas sa iligal na droga. Katunayan, nag-ugat daw ito sa operasyon ng ilang drug cartel gaya ng Triad of Asia, Sinaloa Drug Cartel ng Mexico at Medellin Drug Cartel ng Colombia. Ayon pa sa Pangulo, posibleng nagagamit ng mga grupong ito ang containers ng mga lehitimong importer para magpuslit ng shabu. Kawawa naman yung mga tao, especially the legit importers. And their containers are taken advantage of by criminal gangs. So this has to be a thorough investigation before we start to blame mostly Chinese. What's more important really is not to drag along innocent people into a criminal case which we are not sure of. Pero giit ng PNP, hindi maisasantabi ang posibleng papel ng China sa pumapasok na droga sa Pilipinas, lalo't may intelligence report sila kaugnay nito. Sa kabila nito, sang-ayon sila sa sinabi ng Pangulo na kailangan mapagtibay at mapatunayan ang anumang aligasyon. Totoo yung sabi ng Presidente that has to be validated. Kasi what we have are intelligence informations. When you get intelligence informations, it has to be validated. Umaaksyon, Dale De Vera, News 5. Nagbabala si Justice Secretary Minado Guevara na pwedeng makontempt ang nag-iwan ng mga bulaklak sa labas ng korte kung saan dinidinig ang kaso ni Senador Antonio Trillanes IV. Ayon kay Guevara, malisyoso ang mga mensaheng kalakip ng mga bulaklak na iniwan sa Makati RTC Branch 148. Nakasulat dito ang mga katagang rule of law, truth, legacy, fairness at hope. Sa Branch 148 nakasampa ang kasong kudeta laban kay Senador Trillanes. Ayon kay Guevara, pinalalabas sa mga nagpadala ng bulaklak na pag-apak sa demokrasya at rule of law ang magiging desisyon ng korte kapag hindi ito pabor sa senador. Maituturing daw itong pag-impluensya sa korte. Mga kapatid, walang bagyo sa bansa pero pinag-iingat po ng pag-asa ang publiko sa tsansa ng malalakas na ulan. Maaari magdulot po ng pagbaha sa Metro Manila at ilang lugar sa Luzon. Ang localized thunderstorm sa karaniwan tuwing hapon at gabi. Maulap na panahon na may kalat-kalat na pagulan naman po ang iirol sa Batangas, Bicol Region, Laguna, Mimaropa, Quezon, Visayas at Mindanao. Dala ito ng Intertropical Convergence Zone o yung pagsasalubong ng hangin mula Hilaga at Timog, mga kapatid. Samantala, wala namang low pressure area o bagyo na nakikitang papasok po ng Philippine Area of Responsibility sa mga susunod na araw. Pero maiba tayo, mga kapatid. 11 salitang Pinoy ang napasama sa New Word Entries ng Oxford Dictionary ngayong buwan lang. Isa na dyan, mga kapatid, ang salitang trapo or short for traditional politician. Using a sentence, ang mga mananalo sa susunod na eleksyon, pwede mga susunod na trapo. Pasok din po sa listahan ng salitang bongga. Using a sentence, bongga ang pag-file ng COC ng ilang mga kandidato kanina. Mga kapatid, siyam na salita pa kaugnay naman ng pagkain ang napasama rin sa Oxford Dictionary gaya ng bagoong, bihon, kalamansi, karinderya, ensaymada, palay, pansiteria, sorbetes, at turon. Mga pagkain malamang babaha sa parating na bonggang kampanya ng mga trapo. Susunod, dating Vice President Jejo Marbinay hindi raw makikialam sa napipintong laban ng dalawa niyang anak sa pagka-mayor. Malaking sawa, biglang nahulog mula sa kisame ng isang bangko sa China. At Duchess Meghan Markle, ipinagbubuntis na ang panganay nila ni Prince Harry. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng aksyon. Lang, but he brought a bunch of folders. Nagreklamo siyempre ang kampo ni Secretary Rojas and they refused to take part. Binay's camp also threatened to back out without their notes. What saved the day was my apologizing on national TV and then proceeding even if only Poe and Duterte would debate. Good thing the two warring camps realized na mas lugi sila kung hindi sila sasali, and then they gave in. Ako po ay hihingi ng paumanhin. There will be no notes allowed. And I think people appreciated the apology and forgave us. You really can't go wrong by admitting your mistake and being truthful. Truth is forever.
Duty. Bisaya, Kapampangan, Waray o Ilocano, Pagkalatong Ilonggo, Tagalog, Bicolano, magkakakipaman. Dinala sa evacuation centers ang mga apektadong pamilya mula sa isla sa mga lugar. Sa ibang balita, higit 1,500 pamilya sa 3 rehiyon ang inilikas dahil sa bagyong Auri. Gawang-gawang, hindi lang puro salita, tumulong sa iba upang sundan kanila. Di ko man kayang baguhin ang mundo ng mag-isa, sisimulan ko mismo sa sarili ko ang umpisa. They make a change, if there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, it's good to fall. In the end, it's worth it all. Now it's time to set it off. This is your entrance song. Let's get it on. Sa mundo. It's my job to tell the stories of athletes. Athlete din kasi ako dati, so I build working relationships with them. Kailangan buo yung pahinga para buo yung lakas. It actually made me appreciate sports more, especially how it can uplift people's lives. After Typhoon Yolanda, I heard about a kid in Tacloban playing basketball in a court he made out of the wreckage of his home. When the kid was asked why he was playing ball instead of searching for food or clothing, sabi niya nagbabasketball siya para malimutan niyang wala na siyang lola at tirahan. Nung nabalitaan ko yun, dinala ko yung mga paborito niyang PBA players sa Tacloban. Though the travel was difficult, it was worth it to see that kid genuinely happy. I truly believe that my duty is not just to tell stories, but to make a difference. Para sa akin, ang public service hindi lang trabaho, kundi dahil mula sa pagkabata, yan talaga ang turo ng nanay ko. My mother lived up to her name, caridad, which means charity. Nung bata pa ako, nakikita ko ang mami ko na namibigyan ng tulong sa mga pamilya ng mga sundalo na nagigipit. Mapagbigay siya. At yun din ang tinuro niya sa amin. Sabi nga niya, ako raw siguro ang nagmana sa kanya. Ang talagang wish na nanay ko sa akin noon, maging pari daw ako. Siguro dahil hindi ko natupad yung pangarap niya yun, gusto kong maging proud pa rin siya sa akin. Kaya ang pagtulong sa kapwa ay hindi lang duty, kundi mula sa puso. At hindi lang bilang isang angkor ng public service shows, kundi dahil may pinagmanahan. Para sa iba pang balita at impormasyon, mag-subscribe lang sa news5.com.ph. We're always on. Watch out for Titas of the Metro. Premieres November 3, Saturday at 11:30 a.m. Get it on 5. It's a new day, make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, if you're scared to fall, in the end it's worth it all. Now it's time to set it off. This is your entrance. Dumipensa ang DFA sa mga bumabatiko sa pagpasok ng bansa sa United Nations Human Rights Council o UNHRC. Ayon kay outgoing Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano, mas matimbang ang boses ng higit 100 bansang bumoto para maluklok ang Pilipinas sa UNHRC kaysa ang mga NGOs na patuloy na pupuna sa war on drugs ng administrasyon. Hinamon din ni Cayetano mga grupo tulad ng Human Rights Watch at Amnesty International na mag-imbestiga sa Pilipinas. Why don't they just work with us rather than work against us? Ang human rights hindi confrontational unless wala ka ng choice. Ang human rights basta't yung tinutuligsa mo ay willing mag-usap, willing makinig, willing mag-reform, dapat ini-engage. Ikinatuwa naman ng PNP ang pagpasok ng bansa sa UNHRC. Patunay daw ito na naniniwala ang international community sa pagsulong ng Pilipinas sa karapatang pantao.
The Philippines' election to the UNHRC is a clear manifestation of the international community's recognition of our steady progress in fulfilling international human rights obligations. The PNP welcomes the larger acknowledgement by the United Nations of the global problem of illegal drugs, as expressed in the World Drug Report 2018 of the UN Office on Drugs and Crime. Bago ma-re-elect ang Pilipinas sa UN Human Rights Council, sunod-sunod ang bakbakan sa pagitan ng Pangulo at ng samut-saring human rights organization sa loob ng United Nations. Minsan pang minura ng Pangulo ang UN High Commissioner on Human Rights. Yan po'y matapos magpahayag ng grave concern ang UN sa nangyayaring patayan sa Pilipinas. Minsan na rin pinuna ng UN ang umunoy encouragement na binibigay ng Administrasyong Duterte sa paglabag sa international humanitarian law. At minsan pa, hinimok ng Pangulo ang PNP na huwag pansinin ang mga international human rights investigators kung sila ay dumating sa bansa. Hindi lamang po yan, madalas batikusin ng Pangulo, hindi lang ang mga human rights groups, kundi pati ang konsepto ng human rights. Sa ganito pong konteksto, paano nahalal muli ang Pilipinas sa UN Human Rights Council? Sa Resolution number 60251 ng UN General Assembly, sinabi nito na ang mga miyembro ng UN Human Rights Council ay dapat may kontribusyon sa promosyon at proteksyon ng human rights. Kaya't hindi nakagulat na pinagmalaki kaagad ng administrasyon ang pagpasok sa UNHRC. Sabi ni outgoing Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano, patunay lamang ito na kumbinsido ang mundo na nirerespeto ng Pilipinas ang karapatang pantao. Para po maintindihan ito, kailangan nating isa konteksto ang UN Human Rights Council. Binuo po ito noong 2006 at merong 47 member states na hinahalal. So sa makatwid, isa sa bawat 4 na miyembro ng UN ay bahagi na ng UNHCR. Ang trabaho po nito ay i-promote at protektahan ang human rights. Kasama rito ang pagsasagawa ng mga fact-finding missions sa mga bansang may human rights violations at yung tinatawag na capacity building at technical assistance. Pero sa huli, ang lahat po ng ito ay recommendatory lamang o hindi legally binding. Ang Pilipinas po ay nasa ika-4 na termino na sa Human Rights Council. Bali, ito na po ang pagpasok ng pang-5 termino. At para ipanalo ang posisyon na ito, sinabi ng Pilipinas sa UN na malakas ang ating tradisyon sa pangangalaga ng human rights. Pero maaaring malaking bahagi ng pagpanalo natin ay ang tinatawag na block endorsement. Sa una kasing pagkakataon, nagkasundo ang mga regional blocks sa UNHCR na mag-submit ng mga kandidato na walang kalaban. Sa madaling salita, nanalo rin tayo dahil wala naman tayong kalaban sa eleksyon. 5 po ang kandidato ng Asya para sa 5 posisyon ng Asya sa konseho. At hindi lamang po ang Pilipinas ang controversial dito. Marami rin ang pumuna sa ibang bansa na nakapasok sa UN Human Rights Council dahil sa controversial na human rights records nila. Gaya po ng Eritrea, Saudi Arabia, Egypt, Bahrain, Cameroon at pati na rin ng Somalia. Katunayan, sinasabi ngayon ng US na patunay lamang ito na sadyang sablay ang komposisyon ng Human Rights Council. Ang US po'y humiwalay sa Human Rights Council noon pang Hunyo. Tatlo na ang maglalaban-laban sa pagka-mayor ng Quezon City. Sa Makati naman, hindi raw makikialam si dating VP Jejo Marbinay sa napipintong tapatan ng kanyang mga anak sa pagka-mayor. Umaaksyon si Zoni Esguerra. Ipinauubayan na raw ni dating Vice President Jejo Marbinay sa mga taga-Makati ang desisyon kaugnay sa pagtutuos ng kanyang mga anak na si Abby at Junjun sa pagkaalkalde ng lungsod. Nirerespeto raw niya ang desisyon ng magkapatid na komandidato. Napatunayan na raw ng dalawa na may kakayanan at karanasan sila sa paglilingkod sa pamahalaan. Nagkasundo naman daw sila sa maayos na pangangampanya at iiwasan ang mga masasakit na pananalita. Naghain na ng Certificate of Candidacy para sa pagkaalkalde ng Quezon City si Congressman Bingbong Crisologo at katandem niyang si Attorney Jopet Sison. Nauna nang naghain ng kandidatura ang makakalaban niyang sina Vice Mayor Joy Belmonte at Gian Soto. May tirada naman agad sa kanila si Crisologo. Ang apel ko sa kanila, let democracy work in Quezon City. Huwag yung pera nila, huwag yung binibili nila mga tao.
Sinamahan naman sa COMELEC ni Congressman Alfredo Vargas ang kapatid na si Michael Vargas na tatakbong konsihal sa 5th District ng Quezon City. Hihirit para sa kanyang last term si incumbent Malabon Mayor Lenlen Ureta. Permanenteng solusyon sa baha ang isa raw sa tututukan niya sakaling manalo. Running mate ni Ureta si Ninong de la Cruz. Naghain na rin ng kandidatura ang mga re-electionist na sina Valenzuela Mayor Rex Gatchalian at Vice Mayor Lori Natividad Borja. Sinamahan sila ng kapatid ni Rex na si Senador Win Gatchalian. Kalyado naman nila ang aktres na si Chari Pineda, nakakandidatong konsihal. Sa Cavite, tambalang Remulla Revilla pa rin para sa pagkagobernador at vice-gobernador. Nais palitan ni John Vic ang kapatid na si Cavite Governor Boying Remulla. Makakatandem niya ang re-electionist na si Vice Governor Jolo Revilla. Makakalaban naman ni Remulla ang dating gobernador na si Ayong Maliksi. Aksyon, Son Reyes Esguera, News 5. Nagbitiw si COMELEC spokesman James Jimenez sa committee na nagre-review ng source code na gagamitin sa halalan. Yan ay matapos aksidenteng lumabas sa kanilang presentation ang sexy photo ng isang artista. Formal na inilunsad ang source code review noong Sabado. Laptop ni Jimenez ang ginamit sa presentation ng aksidenteng nailabas ng operator sa screen ang wallpaper na litrato ng artistang naka-swimsuit. Hindi naman daw bastos ang larawan pero ayon kay Jimenez, hindi ito angkop at posibleng makaapekto sa pagnanais nilang gawing seryoso at may integridad ang proseso. Mananatili pa rin siyang spokesman ng COMELEC. I regret that, but I have to take responsibility. It was our committee that arranged that event, and that sort of thing should have been better handled. Aksyon abroad, caught in aksyon ng isang malaking sawa na biglang umeksena sa isang bangko sa China. Nasa gitna ng meeting ang mga staff ng bangko nang biglang mahulog mula sa kisame ang halos 5 talampakang sawa. Nagtakbo ng mga empleyado habang mabilis na gumapang ang ahas. Nahuli rin naman ito at dinala sa Wildlife Protection Center. Let's get it on. Mismong si Pangulong Duterte nang pinakawalan din naman sila. Hindi tumitigil ang duty ko pag alis ko ng opisina. Kung paano ang asal ko sa mga katrabaho ko, ganun din dapat sa lahat. Dahil nanay ako, I'm always on the role model mode. Lagi kong iniisip na parang pinanonood ako ng mga anak ko. Dahil nasa news ako, nakikita ko kung paano ako makakatulong. Kahit sa maliit na paraan. Hi guys! The girls' home inside Manila Boys Town Complex has been my partner for almost 3 years. Kinukop-kop nila yung mga batang babaeng walang ibang matirhan. Pero importante ito ha, kasi girl. Nagsiseminar ako doon tungkol sa basic hygiene, personality development, and syempre, values education. I believe in the saying, as above, so below. Dapat lahat tayo maaasahan. So helping others should never be counted on an invisible scoreboard. I do it because it's the right thing to do and because it is my duty. Off-duty na dapat ako. Pare, sabay na tayo. Sige lang, para bukas, ready na to. Ayun, kuya! Kuya, may kailangan ihatid sa airport. Uwi na kasi ako eh. Sige na kuya, wala nang iba eh. Sensya ka na, biglaan eh. Okay lang, buti, nabutan niyo ako. Tara kuya. Sige, Maki. Sa news talaga, yan ang trabaho eh. Ma'am, ingat! Kasama namin ngayon. Uy, si Ma'am Kay. Nakapwesto yung sniper na mga... Hindi lang namin trabaho to eh. Itong news, kumbaga,
duty. Duty ko to. It's a new day, make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, if you're scared to fall, in the end it's worth it all. Now it's time to set it off. This is your entrance song. Let's get it on. Let's get it on. Let's get it on. Let's get it on. Hola! Para sa iba pang mga balita at impormasyon, lagi lang po kayo magsa-subscribe sa news5.com.ph because we are always on. It's a new day, make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, if you're scared to fall, in the end it's worth it all. Now it's time to set it off. This is your entrance song. Let's get it on. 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 Hola mga kapatid! Good afternoon! Mga kapatid! Step forward. Yan. So now I'm gonna counterattack. Gagawin mo yung self-breast exam mga 1 week after menstruation. Need ba magpa-facelift agad? I miss you like crazy. Nakangiti at kapwa masaya. I came to rock you, babe. I love you twice, magpakilan pa man. Sasama. Sinampahan ng patong-patong na reklamong malversation si dating Pangulong Noynoy Aquino at iba pang opisyal ng nakaraang administrasyon. Kaugnay po ito ng issue sa Disbursement Acceleration Program or DAP. Pinangunahan ni Presidential Anti-Corruption Commissioner Greco Belhica ang paghahain ng reklamo ng grupong Truth and Justice Coalition. Bukod kay Aquino, inireklamo rin ng 274 counts ng malversation through conspiracy sila dating Budget Secretary Butch Abad, dating Interior Secretary Mar Rojas, Senator Franklin Dillon, Antonio Trillanes at iba pang opisyal ng DBM. Giit ni Bellica, ginamit ang DAP bilang suhol sa mga senador para mapatalsik si dating Chief Justice Renato Corona noong 2012. Hinamon din ni Bellica ang mga inireklamong opisyal na nagsasabing political persecution lang ang ginagawa niya. May dalawang maswerteng mananaya na maghahati sa higit 1 bilyong pisong premyo sa Ultraloto. Ang mga talunan naman, kasama na ako ron, inilabas sa social media ang pagluluksa. Hindi ako kasama ron. Maaksyon si Dean De Flora. Araw ng linggo, bulahan na naman ng 658 Ultraloto. Tumataginting na 1.18 billion pesos na ang jackpot. Kaya nagkukumahog ang mga mananaya. Ang iba, gumamit pa ng magic sa mga numerong pinili. Pag ikaw hindi pa nanalo dyan, ginto na yung ram. Pagdating ng bulahan, aba, may tumama na nga. Not just one, but two. Ika nga ng isang netizen, wala na, finish na. Sabi pa ng isa, uwian na, may nanalo na. Pero marami pa rin hindi makapaniwala. Paano masabi? Bakit dyan mo? Ang babaeng ito, nagwala pa nang malaman ang balita. Bakit nanalo na? Paano nga ba naman siya mananalo? Hindi naman pala kasi siya nakataya. Nakakainis! Hindi ako nakataya. Bakit? Ano ba naka-Facebook live ka ba? Bakit lang to? Maghahati sa higit 1 bilyong pisong premyo ang mga nanalo na galing Legazpi Albay at Borongan Eastern Samar. Pero teka, baka naman daw ganito ang maging eksena pag nagkuhaan na ng mga premyo. Pero ika nga ng PCSO, congratulations sa nanalo at sana hindi nila sayangin ang napunta sa kanilang swerte na nangyayari lamang sa isa sa kada 40 milyong katao. Umaaksyon, Dean De Flora, News 5. Sports Center sa Aksyon. Ikinalungkot ng basketball leaders ng Pilipinas ang pagpanaw ni FIBA Secretary General Patrick Baumann.
Namatay si Bauman sa edad ng 51 matapos atakihin sa puso noong weekend. Malaki ang naging papel ni Bauman sa mga bid ng Pilipinas na mag-host ng FIBA tournaments. Kabilang dyan ang paggawad sa bansa ng hosting rights para sa 2023 FIBA World Cup. Siya rin ang isa sa mga tumulong para makabalik ang Pilipinas sa FIBA matapos masuspindi ang bansa noong 2005. Pinasalamatan naman ni Samang Basketball ng Pilipinas, Chairman Emeritus Manny V. Pangilinan si Bauman dahil sa mga naiambag nito sa Philippine basketball. Nagpaabot na rin ang SBP ng pakikiramay sa pamilya ni Bauman. There were a lot of things we talked about as to what he wants to accomplish here in the Philippines and in Asia. Our deepest sympathy, and our thoughts and our prayers are with them. He leaves behind his wife and 2 kids, of which he's very fond of. Hola mga kapatid, magkaka-baby na sina Prince Harry at Meghan Markle. Ibinalita yan mismo ng Kensington Palace via Twitter. Inaasahang manganganak si Meghan sa spring of 2019. Magiging 7th in line sa trono ang kanilang panganay. Kasalukuyang nasa Australia ang mag-asawa para sa kanilang kauna-unahang overseas tour. At yan ang mga maaksyong balita, mga balitang pundasyon ng matalinong opinyon at konkretong solusyon. Para sa patuloy na balitaan, tumutok lang po sa news5.com.ph. Ako po si Ed Lingao. Ako naman si Lucy Cruz Valdez. Saan man, kailanman, kapatid, higit sa balita, aksyon. Ako si Luke Miharis.